from Galaxy Cable Corporation. Ano po yung ina-handle yung positions niya? Accounting supervisor. Ano po? Ma'am, kamusta so far yung before na wala pa kayong system? Kuya, tapos yung mga bagay na dapat in just one click, okay na, isa-isa pang i-input. Ayun. So, ngayon po na mayroon na kayong QuickBooks po, tama yung ginagamit natin. Yes po. Kamusta naman po? Yung dati na 1 month after ng closing, tsaka pa lang ako nakakapagpasa ng reports ngayon, within 1 week pwede na siya, available na siya yung mga reports ko. Ayun, can we ask po, bakit sa lahat ng provider na nag-offer sa inyo, kami po yung napili? Kasi ang QuickBooks ay user-friendly. Kahit sino ay maiintindihan na itong paggamit ng system. Ayun po. So far, ano pong masasabi nyo doon sa pag-support sa inyo ng Xirrus team doon sa simula sa pag-offer sa inyo ng solution up until mag-go live? Okay naman, kapag ka nagka-problema, isang tawag lang natin agad si support. Ayun po. If ever po ma'am, would you recommend us to other companies that we 100%. Ayun. 10 of 10. Thank you so much po for your time, no? Okay.